Wala na ako mandrugong nga karapot. Tandyang matas na yung presyo na yung sibuyas ngayon eh. O ining ka na akong main ingredients eh. Kutwari mitas yung sibuyas ngayon, ba? Ni Nano. Tabalupin ay duna. Kamano at yung kung marakalay stock ka sibuyas. Yun, di ba Pangiron? Boy Scout, laging handa. So, what's up, welcome back kong back yung kakatamon channel, ne? Ay, ni pala ba Pangiron, abe kaya kanitang mga construction ni King Ay Clark. duna, gagana ang papalitan eh. Ikataming may ngawakang ni Doriawari. O, bap, ay duna na akong pangabilis. Kaduduan ko pa kaya kay nga lumanyad na ka na naman, may bugda kang tulak king palapala mo. Ay dumubo lang ka pa rin eh. O na palang dadaptan mo ngayon eh. Ay, ni ba, magsasavlogger ko. Eh, mo ko si Alvin ba, nyala kang balo. Ay dumo, balo mo namang entrepreneur na ako ngayon eh. Hala na akong oras king makanyan. Ay, duna ba, speaking of entrepreneur, kaya yari ko pa pinketong libro ko eh. Ay damo, susulat na ka. Sinulat mo ka rin. About chicken pera ita ba, pamagat na how to make money in many ways. Congrats! Itapin ba, paisipan ko ngayon, ni makano kang i-publish to, wala akong pero. Basan ming libro mo, bolang. Bakang tangating ka nga balo. Alam mo ba, mukha param. O na ang param kung mamroblema na ako ping sibuyas ay. Alam ako pala sa labad ba, nano yung paling negosyo mo ngayon? Ala namang something special kanini eh. Pero itong sibuyas siya mo ini with bulong ipilipil. Wait, ang pangilyan mo nandun balam dikot ba, nano ito? Hala, talbos kamuti mo ito, pampalaso. Ay nipin, sisimen ko na ipining bulong ipilipil ay. Abe mo niya kayang stick ba, yan naman. Bulang ka ne, bisa kang may ngatungilas, bukod din sali ka na ako. Nano na yung next step mo kanyang ken bab, kaya rin mo simen yun. Ay ni, piyabi at aning bulong-bulong ngayon ni Kening ka na ako sibuyas. Kaya mga nakatang metong paketing laro, pampataluras. Siyempre, tayo kakalingon ni sinigang mix. Dana bab, kaslam na yata niyan. Alyo, mga na akong peanut butter, bantayang yumo. Dana bab, makaya niya tataking peanut butter mo, red rose, bala makakalasing yun. Bulang, imported ya pa yan, selike pa yan, Manila. Dana bab, Manila memo sel, imported ya. Ito na, basta, sosyal na pakinggan ng imported eh, nga buri kang gamitan, lang pagkalam. O nani bubudbud mo ngayon bab? At ang gamalasin, pampabalance king laso. Kaya mga natamong sa bopitchi. Yan, tugtug ta niya ang kapit na. Ang kaya mo nang stapa ang gama at saka ta nagamalan. Pero ako sa labat ba, pena ka pala mga construction? Petugutan mo na mo naman. Ay dana, sa sideline ko pa rin ka rin. Anyapin Domingo, ba't ko pa kang foreman eh? Ay, wapala ka, mano, pega na ka mo na ako. Nano yan bab? Skim coat, tagan kitang mamasilyan kong baliay. O pedala na ka na akong foreman. Sayang naman, nung ako gamitan, kabit ko na Hindi akin. mo ba, yung mga siskangat yan, istumpengan mo. Sinabing kanan ko, tinta ako mo ini, ako naman kanan. Hindi mo ba, ne? Guguta ng masalese pa si Bayo, bakang tanga perito ko no. Yan pala ba, karambisang sali kening pritong sibuyas ng bapang ngayon, munta kayo mo kening walking street. Ito nga ba kaya magtinda, liyabiyang magtinda na bap. O yan Burgi, kaprito pamalugseta na kining pidukanan, bala na lang ang bisa ng sali holi. O yun kaya kawo, balo ko danupan ko. Kanan mo na yan habang mamali-mali po.